Welcome to Teacher Jonnalou Vlog. So, ayun guys. Hi! Hi guys. So, bukas may interview ako. So, try nga natin itong honey miel. So, guys, ito. May nagbigay lang sa akin ito guys. Try natin kung maganda siya. Yan. First time ko maglagay ng ang tawag nito, mask sa mukha sa gabi. So, kasi guys, yung mga ginagamit ko, sabon lang yan. Hindi kasi ako gandahan o char. Hindi kasi ako maarte guys. So, kaya, sabon lang yung ginagamit ko pag matutulog. Kaya, try natin tong mask. Yun guys, with honey to, yung so, ayun guys, with honey yung mask. So, try natin kung maganda yung result sa mukha ko. Yan. Update ko na lang kayo next week. Yan. Update ko kayo guys. Nakikita nyo naman yung resulta sa mukha ko. Wow! So, ayun. Let's check the result next week. Okay, let's try this guys. Or, tingnan natin what's inside. Mabango siya. The smell is alcohol. Like alcohol there. Yan. But with honey siya. Yung This is honey. honey. Oo. We will put in our face. How to put this in our face? Oh. Wait lang, Eva. Let's put in our face. Oop. Oop. Basa siya. Hindi pala talaga ito. Basa. Please, I pasted this First here. time kasi magamit. I see ya. Ang sira. Nalagay natin siya sa face ni Mommy. Nalagay natin siya sa face ni Mommy. Hey, you got your face. Yes. Ready ka ng mga ganito guys. Malay nyo, may mga It's effect. honey. Hey, Hindi naman lahat. Effective. Meron namang hiyang ka. Kaya, try din kayo guys. no. Ayun. Ang lamig sa mukha. Ang lamig sa mukha. Ang lamig guys sa mukha. So, ayun. Ayan natin. Hi! Hi, mommy cooking. Mask. Mommy mask. Hi. With honey. Hi. Guys. This honey. Yes, this honey. We put in our face. Mommy face. Hi.